Gawin bangus. Sabaw. General, sir, Snappy Salute, magandang gabi po. Magandang gabi sa inyo, MJ at Tadmar. It's nice to see you again. Opo, sir, kayo pong bida sa araw na to. Lagyan po natin ang konteksto. Pakikwento po ninyo, sir, nung panahon na inyo pong nakumpirma na meron pong nag-aabang na arrest warrant po sa inyo pagkatapos ng holiday season. Ayun na nga, kasi nga, because of the case na filed sa akin ng PNP CIDG, napag-alaman natin na may issue ka agad na arrest warrant. At natimbrihan naman tayo na yun nga, kasi pinasyal ko yung apo ko dyan sa malapit na bansa. Natimbrihan ako na huhulihin daw ako paglanding ko sa airport terminal. So, yun na. Opo, meron kasi sir na mga pag-aresto. May mga pag-aresto po kasi na ina-announce sa media. Eh ngayon, kung hindi lang namin nalaman na may mga banta, malamang, kung hindi alam ng media, eh talagang secretive yung pagkaka-aresto sa inyo, General, kanina. Maaring ganun nga, no? Pero inaasahan naman actually namin yung warrant of arrest. Ang ano kasi dyan, dahil yung kaso ko naman talaga ay available, ang plan talaga namin kung mayroong warrant of arrest, magbo-voluntary surrender ako para ayusin na maayos yung kaso. Pero yun nga, dahil nagpunta ko abroad, ang libre sa akin ay yun nga, arestuhin ako pag landing sa aeroplano sa terminal. At So actually, ganun lang nangyari. opo, siya nga nangyari. At kanina sir, paglapag niyo pa daw sa airport, sa paliparan natin sa NAIA, hindi na po kayo nagkaroon ng chance na makausap po yung mga abogado? Pagkikwento po sir, yung paglapag po niyo dito sa bansa. Totoo yan, ano? Sinalubungan po ng ating mga kapulisan, yung CIDG, Hello. I'm okay. NCR, That's it. sa tube ng aeroplano. Tapos binasahan naman ako ng Miranda rights, ano, yung ating karapatan. Yung akusado. Sa tube. Pero paglabas na kami ng terminal, pag nag-clear namin sa customs, saka sa immigration, inaasahan ko na dahil nandun yung mga Donna. lawyers, Hi, Donna. lawyers ko, Let's eat ay Raw payagan fish sila na mag-consult with sa akin mango. at Yeah. makasama maski isa sa kanila
kung saan ako dadalhin ng PNP CIDG. So unfortunately, hindi nga pinayagan na makalapit o makausap ako ng aking lawyers. Opo, sir, kayo po ay miyembro, no? Past president ng PMA Class 81, produkto po ng Philippine Military Academy sa inyong pong career sa Armed Forces. Never po kaming nakabalita na kayo po ay na-involved sa anumang irregularidad. Ano po para sa inyo bilang veterano? Ang sinapit po ninyo sa dulo po ng inyong karera na kayo lamang po ay nag-ahayag ng inyong mga puna sa pamahalaan. Totoo yan, ano? Although, of course, retired na ako, nakikita ko kasi bilang isang Pilipino at bilang dating sundalo na nagserbisyo matagal sa ating bayan. Nakikita ko na kawawa naman yung bayan natin. Marami mga kapwa Pilipino naghirap. Tapos, yung ating mga ibinoto, yung ating mga pinili mga leader, yung ating mga politikong pinagkatiwalaan natin para magserbisyo sa atin, ay iba yung ginawa nila. Sa halip, na servisyohan tayo, Mason. yan, That's it. nilapastangan nila, nagnakaw sila. Yung mga dapat na pera gamitin sa mga proyekto para matulungan yung mga kabayan natin, lalo na yung mga mahirap ay hindi nagawa. Hi there. Yung ghost project, ginamit nila yung pera, nakuha ng mga pera para sa pangsarili nila. Happy New Year. So, napakasakit. You made it, 2025. Isipin ko na nangyayari sa ating mga kababayan naghihirap. Opo, bago lang po si partner Mar. Sir, Yep. you could have stayed silent eh. Meron po kayong kalayaan, no, na pumili na manahimik. Kimkimin na lamang yung mga puna in your own at hindi po magsa publiko at hindi po bumuo ng pangkat yung United People's Initiative para po magpahayag nga ng voice of dissent. Ano bang naging tipping point sa inyo, General? Bakit po kayo umabot sa pakihibaka po na ganito? Totoo yan, ano? Retirado na ako nagsilbisyo na ako sa bayan natin matagal sa Armed Forces, sa active service. Pero yun nga, buong-buo pa rin yung ating pagmamahal sa aking bayan. Andiyan pa rin yung idealismo sa akin. Lalo na naghihirap yung ating bayan. Tapos may mga nagdalapastangan, may mga nagtitake advantage sa ating bayan. So sa akin, hindi katanggap-tanggap yun. So sabi ko, we need to do something. And of course, yun nga, panagutin itong mga nagnakaw, mga naglapastangan, mga nagtaksil sa tiwala ng mga taong bayan. Panagutin sila. Unfortunately, imbes na sila mapanagot, makasuhan, makulong, ako ngayon na yun nga, nagpapahayag ng mga damdamin, yung puot at galit dito sa mga matinding corruption nito. Ako pa yung pinasuhan at diniditing. Opo, General, mayong gabi si Admar po. Sir, marami daw pong mga polis doon sa airport at nakita niyo ba parang overkill naman masyado eh. Kayo lang po yung sinasabing arestuhin pero maraming sabi din sa akin ng mga naging pasahero doon na parang daming mga polis pa. Totoo yan, medyo nagulat nga rin ako sa dami ng mga pulis doon, both uniform sa kayong mga plainclothes policemen. Marami, para namang nakakabahala talaga yun. In fact, sabi ko nga, kung ano man, talagang voluntary yung magsusurrender lang ako, hindi naman tayo gagamit ng pwersa. So, unnecessary sa akin yung napakaraming pulis. I-serve yung warrant na yun. Pero sir, beforehand sir, nakipag-ugnayan na po ba kayo or inyo pong abogado sa pulisya na considering parang alam niyo na rin na meron ng warrant of arrest na kusa kayong susuko at hindi na needed na ganung klase ng pwersa? Kasi kung kailangan yung mga ganon, pag may plano, parang napublicize talaga na kayo po ay dadamputin and hindi rin naman po kayo nagtago at alam din naman po dahil na napabalita nga na babalik at uwi kayo po dito sa Pilipinas. Yun na nga eh. Kaya nga nung malaman namin na merong plano pa lang, arestuhin ako. Ayaw namin mag-create ng
doon di ba, alarm o scandal doon sa pag-aresto. Lalo't kasama ko yung pamilya ko. So yung mga lawyers ko, at saka yung mga kakampi natin na retired din ng mga pulis, nakipag-coordinate sa CIDG para maging maayos yung pag-serve ng warrant of arrest. That's it. Ang hindi rin lang nila na-foresee na ganun pala kadami. Ako rin, nagulat talaga na bakit napakarami. Opo. No, ngayon po, kung babasahin natin yung mga sa comment section ng inyo po sa pag-aresto, marami pong nagkukumpara. Bakit sa inyo po na Bye-bye. nagsilbi Back to kayo work. sa bansa natin, may 3 Ay, dekada po no, na nagsilbi.